Anong tips mo sa mga kabataan? Kasi 'di ba, considering working student ka Mm. and then now nagpursu ka ng law, tapos nagtatrabaho ka Grabe. pa din 'di ba? For hosting mga other ano mo pa, events. Anong tips mo for them? Ako, ang pinaka-tip ko lang, ang lagi kasi sinasabi ng iba na mga kabataan, parang ito yung misconception nila na for you to be able to grow, you need to go out from your comfort zone. Ako naman, why would you go out from your comfort zone if it's your comfort zone? 'Di ba? Why not expand your comfort zone? 'Di ba? Yun ang lagi sinasabi. Para lang yan taga-daet ka or taga dito sa Camarines Norte and you'll transfer out. sa Manila. Pero andito yung mga friends mo, andito yung comfort zone mo. 'Di ba? I-expand mo lang. Babalik ka. So parang ganun lang 'yon. Halimbawa ako kasi hindi naman ako marunong mag-host before. Hindi man ako marunong mga bagay na ginagawa ko. Kaya nang nangyari nun, na kaya nakapag-provide ako sa sarili ko kasi nagko-commission pa ako. Nagpa-portrait ako, nagdo-drawing, nagpe-painting. You're so Yun ang talented. binebenta ko. Pinag-aralan ko yung lahat. And it's because of social media. Nag-invest ako sa mga gamit, sa mga charcoal pencils, lahat ng ginagamit ko. So, yung portrait with frame, binibenta ko for 100 pesos. So, di ba? That cost, mahal, 1,000. Tapos sabi ko, grabe. Tapos nung napunta ko sa hosting,